Hi mga kachoy, may buntag kami ng tanan, isang magandang araw po sa inyong lahat yan. Kamusta po kayong lahat, lalo na po sa mga viewers natin, sa ating mga subscriber dyan. Kamusta po kayong lahat mga kachoy. This vlog for today is mag-iihaw tayo at nag-isdang kubal-kubal ang tawag sa amin mo sa Bisaya mga kachoy, kubal-kubal. At saka kanin ng baboy na mag-barbecue tayo. Sana all. So meron tayo dito mga kachoy na isdang kubal-kubal. So ito pala, malaki ito mga kachoy. Balihin namin yan ang ulo andun sa mama ng asawa ko. Tapos meron tayong karne ng baboy mga kachoy. O sa bili natin to siya pinili para pang barbecue mamaya. So meron dito, gagamit tayo ng ketchup, oyster sauce, bawang, kalamansi, tsaka okra, talong. Okra at talong mga kachoy ay iiyawin din natin sabay sa ating isda. So gagamit tayo ng barbecue stick para sa ating iyaw na karne, tsaka toyo, tsaka mantika. Mga kachoy, bali mag-marinate po muna tayo sa ating karne ng baboy. So lagyan natin ito ang bawang, tapos oyster sauce, ketchup, kalamansi, depende na yun sa inyo mga kachoy kung gusto nyo ng maraming kalamansi talaga ang ilalagay ninyo. Sa akin, 4 na piraso lang nilagay ko mga kachoy. Haluin muna natin mga kachoy, pero naglinis na po tayo ng kamay natin. Tsaka toyo, konti lang dyan mga kachoy. Kinabangay lang sa miyane ay palit kami for Ranger. So ang wala pa nakasubscribe ya, subscribe na mo para akong tabang na sa atong YouTube channel mga kachoy. Guys, kachoy, bali natapos na po tayo sa ating pagtusok ng karne ng baboy at saka imamarinate na lang natin ito mga kachoy ng 1 oras lang para pwede na po tayong mag-iyaw-iyaw sa ating karne ng baboy mga kachoy. So magpapauling muna tayo, kaya pwede na rin yan mamaya mga kachoy, mag-umpisa na tayo magluto. Subscribe na kachoy. So ayan na mga kachoy, bali nagpapauling na po tayo para sa iyaw-iyaw natin mamaya. Bali hintayin na natin mga kachoy na magbaga talaga siya para pwede natin malagay mamaya. Diyan na pala yung anak ko, siya muna nagpapaypay. Mga kachoy, bali ilagay na natin yung kubal-kubal natin. Bali po pala, tinaasan ko po yung kahoy mga kachoy kasi para mapunta talaga yung init sa loob ng isda natin na kubal-kubal at sa karne natin para hindi talaga siya madaling masunog o mabatok o mapaig sa Bisaya o sa Ilonggo mga kachoy.
Andan din na rin, pinahiran ko na rin siya ng marinated na sauce natin na nilagyan natin ng konting mantika mga kachoy para mas lalo talaga siyang lumasa at masarap na nating kakainin mamaya mga kachoy. Kaya matitikman na natin yung super sarap, super yummy. Napakaganda talaga ng karne mga kachoy. Hintayin lang natin yan ng mga ilang oras para pwede na rin natin makain mamaya mga kachoy. Kitang kita naman siya talaga na pulang pula na talaga siya mga kachoy. Mamaya balik rin natin yan ang isdang kubal-kubal natin. Minsan lang tayo makakain ng ganito pero masarap pag kasama yung pamilya natin sa kainan. So naglagay na rin pala ako na dyan ng talong at saka okra mga kachoy, para sabay-sabay na rin silang maluto mamaya. Masarap pala yan ang mga gulay kasi sustansya pala yan sa katawan natin. Kasi paborito ko po yung talong mga kachoy at saka yung okra na gulay. Kahit sa sausaw na lang natin yan sa suka, pwede na yan siya. Goods na goods yan para sa katawan natin. Parang natutulo ng laway ko mga kachoy. Parang nagugutom na ako ya. Mamaya masarap na naman itong kakainan namin sa tanghalian mga kachoy. Hintayin na lang natin ito mamaya mga kachoy. Tapos babalik na rin natin to siya. Kachoy, bali ibabalik na rin muna natin to siya kasi malapit na po talaga itong maluto mga kachoy. Mga kachoy, bali binaliktad ko na talaga to siya. Akala nyo na sunog siya pero hindi pala, makapal pala ang balat niya o himbis niya mga kachoy, kasi sa loob talaga niyan lutong luto na talaga yan siya. Tapos binaliktad ko na rin yung mga karne at saka yung talong kasi mamaya pag makuha natin yan siya, babalatan niya siya mga kachoy. Mamaya ang talong natin. Kaya kung nalalaway na kayo dyan mga kachoy, kahit ako nalalaway na rin ako kasi gutom na talaga ako. Kaya gusto ko na talagang kumain pero hindi pa pwede kasi hindi pa luto yung karne natin. Tayin na natin to siya mga kachoy ng ilang segundo pa or ilang minuto. Pwede ilang minuto kasi nagataga pa to siya mga kachoy. Yan, ang bango talaga mga kachoy. Ang usok pa lang niya, ang bango niya, bango na talaga. Kaya makikita nyo naman at maaamoy nyo. Naamoy nyo ba o hindi? Kasi ako dito naamoy ko na mga kachoy ang usok niya. Okay kayo. So ayan mga kachoy, bali kinuha na natin yung lutong talong. Yan, kasi babalatan na yan ng misis ko. Yan, tingnan ko muna yung karne mga kachoy. Binabaliktad ko muna yung talong kasi baka luto-luto na. Kinuha na rin ni misis yung karne, sabi niya luto na daw. Sabi ko sige, okay na, kunin mo na yan lahat, tapos iwan mo lang yung isda mamaya kasi hindi pa yan luto. Yan, kinuha na ni misis yung mga karne mga kachoy, yung barbecue natin kasi parang gutom na rin si misis kasi may trabaho pa yan siya, pupunta pa sa trabaho niya. Pero maraming salamat sa iyo kasi tinulungan mo ako at sumusuport ka sa mga gawain ko, kaya mahal ko yan ang misis ko. Paano, lutot mo ko di? No, kayo rin dyan mga kachoy, subukan nyo rin
magmahal ng mabait at matapat at matulungin. Mapapagaan talaga ang loob nyo. Wow, sarap. So yan na lang natira mga kachoy. Bali hintayin na natin yan mamaya. Para kukunin din natin yan siya mamaya mga kachoy. Kasi yung laman ng isda parang hindi pa talaga siya luto. Yung balat niya lang. Kaya pinatayo ko muna para pumasok talaga yung init sa laman ng isda mga kachoy. Para mas masarap talaga siya. Na lutong-luto na talaga. Lapag nila. Ito tayo. Wala talong? Wala na. Ano na? Ano na siya? Tindog pa na ako na yung puluto. Yan, lutong-luto na yan talaga mga choy. Pwede na natin yan siyang kukunin at pwede na rin natin kainin. Kasi sobrang luto na talaga to sa mga choy. Super yummy na talaga to. Super sarap. Kaya kukunin ko na yan sa mga kachoy. Lord, thank you sa wonderful day. Thank you sa blessings, sa food, sa good health, and sa guidance, and sa protection. Amen. Mga kachoy, samahan niyo po kami kumain mga kachoy. Kulang ka ng kulat. So, ulit pa doon. May isa na nung ta. Kamay lang. Kamay lang. So, meron tayong talong at saka okra mga kachoy. Ihaw na kubal-kubal. Sasawa din tayo sa suka para sa talong at saka okra. Sina. Sina ka. Buwan na. Sasawa po yun. Ano lakad mama? Ano lakad? Ha? Lamig. Ano ka? Matali daw. Mga kachoy, bali sa shoutout po tayo. Shoutout pala kay Mary Ann Ventura from Waling-Waling, Tubungan, Zamboanga City. John Mar Lambayan from Salaan. Evangeline Limos Vlog, shoutout sa iyo. And Janjan Bunda from Tabon, Dipolog City. And my Miss Lang,
shout out. Oragon Ine, Alings Vlogs, Mills Vlogs, Ronnie Marturillas, and shout out pala sa pinsan ko na si Jonathan Castañares and si Apel Vlogs. Shout out din kay Shernan Batanes Vlog, Lutong Bahay ni Mang Ronnie Paul Guerra, Ama Servine, ZTV, Markel Bunukan, at Shot Puno from Despotic Group. Mga kachoy, kung gusto niyo po magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba sa ating YouTube channel. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, and share para updated po tayo sa ating bagong videos mga kachoy. At pindutin na rin po ninyo ang bell button kung bago pa po kayo nakapanood sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. God bless us all. Lamig. Bali hanggang dito na po yung vlog natin. Maraming po salamat sa panonood niyo sa video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-click sa notification bell para update po kayo mga kachoy sa bagong video sa mga kachoy. So, ingat po kayo palagi hanggang sa muling pagkikita natin mga kachoy.